Morning na guys. So ngayon, time check, it's 5:30 in the morning. Gagawa tayo ng fried chicken para sa mag-ama ko. Gamit ang pressure cooker. So, papakita ko yan sa inyo mamaya kung paano. Ito po ang ating mga kakailanganin. Marinated chicken, ibabad ng at least 30 minutes to 1 hour. 2 cups all-purpose flour with 1 tablespoon of salt, 1/4 tablespoon of black pepper, at saka 2 eggs. Scrambled lang po natin ito. After po nito, lalagyan lang natin ng first layer ang ating chicken ng breading mix na ginawa natin kanina. So, scrambled lang natin ito. Three layers kasi ang ating gagawin. So, ang una, ang harina muna o yung mixture na ginawa natin kanina. 3 layers po kasi ang gagawin natin. So, after nito, didip natin sa egg para sa second coating natin. Tapos, ilalagay ulit natin siya sa mixture for the third coating. Ganun ang ating gagawin. So, ipapakita ko ito. Ito muna. Balutin lang muna natin lahat ng chicken. Ang ating mixture for our first coating. So, kanina pala, yung sa marinated chicken natin, depende sa inyo kung anong ginagamit yung pang-marinate ng chicken. Pwede natin lagyan ng soy, pwede lagyan natin ng Sprite, bawang, black pepper, depende sa inyo kung ano yung available sa bahay ninyo. So, ito, gagawin na natin yung second and third coating ng ating chicken. Okay, yan, tapos na. So, ready lang natin ng mantika. Painitin natin ito. At ilagay na natin ang chicken, syempre. Yan, ilagay lang natin. So, siguraduhin natin na ang chicken ay lubog siya sa mantika. Gamit tayo ng pressure cooker para mas malambot ang chicken at mapanatili ang kanyang juiciness. Yan ang purpose kung bakit natin ginamit ang ating pressure cooker. So, mamaya makikita nyo yan. So, hayaan lang natin yan maluto ng at least 5 minutes. Yan, hayaan lang natin siya. Habang naghihintay tayong maluto ang chicken, gagawa tayo ng gravy para sa ating fried chicken. So, ito yung mga kakailanganin natin. Yung pinagbabaran natin ng chicken kanina, saka any gravy mixture, pwede natin ilagay. So, pagsama-samahin lang natin lahat ng ito. Optional po ito ha. Pwede po kayong gumawa ng kahit na anong sausawan ng ating chicken, kung ano yung gusto nyong gawin. Pero sa akin kasi, ito ang aking gustong gawin ngayon. Nag-experiment din kasi ako na iba't ibang mga sausawan na pwedeng gawin. So, lagyan na natin ng mixture, gravy mixture. Yan. Haluin lang natin ito hanggang ma-achieve na natin yung lapot na gusto natin sa ating haluin natin ng haluin hanggang sa lumapot ito.
Ganyan lang, halo-halo lang. Dali lang, di ba? Ganyan lang siya. Haluin lang natin siya ng haluin hanggang ma-achieve na po natin ang lapot na gusto natin para sa ating gravy. And mix lang. Mix lang. Yan, kung mapapansin nyo, yun na siya, oh, malapot na. Yan na yun. Yan na yung gusto kong lapot para sa ating gravy. So, yan. Pwede na yan. Pwede na to. Pwede na to. Luto na rin ang ating chicken. Tignan nyo kung ano nangyari sa ating chicken. Ah. So, kunin na natin ito sa ating pagdi-drain na yan ng para ma-drain yung oil niya. Lagay natin siya sa lalagyan para ma-drain yung oil, yung excess oil niya. Tingnan nyo, oh, crispy siya, golden brown. Yan. So, yan na po. Ito na po yung fried chicken natin. Kung mapapansin nyo, mas parang crispy siya. Pero, pag sa loob, malambot yung meat ng chicken. Yan ang nagagawa ng ating pressure cooker. Saka, tingnan nyo, yung buto humihiwalay na doon sa meat ng chicken. So, ganyan po. Kaya natin siya niluto sa pressure cooker. Yan po ang reason. So, kung nagustuhan nyo po ang aking video, sana nakadagdag po ako ng kaalaman sa inyo para mas mapasarap natin ang ating ihahain na fried chicken sa ating family. So, kung nagustuhan nyo ang aking video, please like, share, and subscribe para ma-update kayo sa mga susunod pang mga video. Thank you and God bless.